Hi mga moms, good morning. So, in this video, I will cut my own hair and super challenge kasi this is my first time to cut my own hair. And magta-try din ako maglagay ng bangs. Anong magiging itsura mo Ate Pearl? So, abangan nyo! Welcome to my channel. Kung bago ka pang sa aking channel, huwag mo kalilimutan pindutin ang subscribe at bell button para ma-notify ka sa mga future videos na upload ko dito sa YouTube. So, yun nga. Abangan nyo yung aking cut my hair challenge this time around. Ay, yung mga moms, ready na ako. Nakabahan ako. Grabe kayo. Yung gamit. Gagamit ako ng wheel at syempre lang scissors. So, kitchen scissors lang. Try natin. Sana matawa. Nakahanap na ako ng video. So, kasi ko na laging mahabang hair ko. So, ngayon, tapos na siya. So, parang ayoko tanggalin. Ganyan na lang. Ganyan na lang yan mga moms. So mga may gusto ng buhok dyan, PM me. Patabi ko lang tayo. Patabi ko lang. Hindi, ilalagay ko na lang pala sa tubig. Baka matawag. Online, ito yung mga tato. Gusto niyo pong malaman? Ayun o. Pantay na pantay doon. Try natin na. Anong pa rin mo? Ano ang trip ba? Ayan, naging layer siya mga moms. Papapalit ako damit para makita niya kasi kulay black. Black din yung hair ko. So, ganyan. So, ganyan na magiging itsura ng pag-kilot niya yung hair niya. Siyempre, di ba ginupit ko siya, no? Di, pantay-pantay. Pwede rin natin siyang itrim. So, yung itsura niya is parang ganyan, no? Ang galing lang. Totoo pala. At ko siya nakikita sa TikTok and sa YouTube. So, natry ko na din. Oh my gosh, this was my first time. Kung di dahil sa YouTube ba, gagawin ko. Oh my god, first challenge accepted. Okay, hello. Bala ko itong gupitan yung bangs ko, pero huwag mo tama na muna. Huwag ang torture sa hair. Tuwak mag-bangs ko. Huwag pantayin sa likod. Ang nangyari pala is, yung tawag doon, layer, parang layer ko. Sa susunod, try ko naman siya. So, ayun mga moms.
ayun mga mama siya, mga gusto magpupit na kanilang buhok, pupitan niya na yung sarili niya, try niya din. So ayun mga mama siya, hanggang dito na lang po. Sana tuwa kayo sa video mo nito. Mamaya may ligo na rin ako. So yun, kung natuwa sa video na to, please give it a thumbs up. And please don't forget to like, share, and subscribe. And yun, sa mga gusto mag-comment, comment down below and papakita ko pa kayo on my next video. Bye! So, ayun mga moms, may na-discover ako. Di ba kanina yung cut ng hair ko dito sa gilid? Kaya ayan, hindi siya pantay. Mahaba dito pag dito dito. Gagawin lang natin, isugit na tayo lagi mag-arato para pantay siyang nandun. Pangit. Yun. Yan yung results. Yun ang yung sariling ko. Tignan natin yung asawa ko kung magagandaan ba siya sa akin. Di. Oh, gising ka kanina ah. Hoy! Gising ka lang kanina ah. Tignan natin siya. Hoy! Ba't tinutulugan mo ako? Gising ka kanina ah. Maganda ba ka? Abay, parang pilit na pilit pa. Parang pilit na pilit. Libo na. Maganda ba ako? Ay! Skubit po. Ito na yung tsura. Oh, gandang-ganda siya sa akin, mga moms. So, yun. Kung mga gusto magupit ng kanilang hair, no? Gupit na. Ano pa inaantay mo? Cut your own hair challenge na. Sunod bangs naman. Hanggang sa makalbo na ako. Ano ba? Vlog pa ako eh. So, ayun mga ma'am, hanggang dito na lang na. Magluluto pa kasi ko lang yung narapit ng isa. Bye! Oh my God!